Para sa akin, iba talaga kapag sariwa yung mga nabibili nating gulay. Pagdating naman sa alimasag, mas okay yung buhay pa. Yung agresibo na tipong sisipitin ka pa. Malaki ang natutulong ng quality ng mga ingredients para maging fresh at masarap ang ating lulutuin. Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. At para sa araw na to, magluluto tayo ng ginataang alimasag na may sitaw at kalabasa. Napakadali lang nitong ating gagawin at yung kompletong recipe matatagpuan ninyo sa description ng video na to. Kaya pakicheck na lang. Bago tayo mag-umpisa magluto, ipe-prepare ko muna yung mga alimasag. Dahil nga medyo marami yung nabili ko, hindi naman lahat yan magagamit. Kaya ang gagawin ko, isi-steam ko muna lahat ng mga alimasag nang sa ganun ay hindi ito madaling masira. At once na ma-steam na natin, pwede na tayo mag-umpisa magluto. Pagdating sa preparasyon ng alimasag, nililinisan ko muna to. Siyempre, di ba? Mas maganda kapag buhay yung bibili natin. Nilalagay ko lang ito sa lababo na may tubig. Tapos maglalagay lang ako ng konting asin para mas tumagal yung buhay ng alimasag. At kapag handa na tayong lutuin, kukunin lang natin ito. I-arrange ko lang muna itong alimasag dito sa aking steamer. At isi-steam ko lang ito lahat ng 12 minutes. Ang ginagawa ko ay partial pa lang na pagluto para nang sa ganun hindi kagad masira yung ibang alimasag kapag ni-refrigerate na natin o nilagay na natin sa freezer. Mas tumatagal yung shelf life nito. At habang nagsisteam tayo ng alimasag, ihanda na natin yung mga ingredients. Hihiwain ko lang itong sitaw, pati na rin yung kalabasa. Itong sitaw ay hinihiwa ko lang ng 2 inches bawat peraso. Yung kalabasa naman, hinihiwa ko lang into cubes. Nasa sa inyo kung gaano kalaki o kaliit yung gusto ninyong hiwa sa kalabasa. Para sa akin yung tama lang. O yan, okay na to. Susunod naman, iayos ko lang o ihanda ko lang yung sibuyas, yung bawang, pati na rin yung luya. Chop ko lang ito ng regular na pag-chop. Yung tamang laki lang. Itong bawang, gusto ko lang itong i-crush. At once na ma-crush na, hihiwain lang natin ito, i-chop lang din natin. So pwede natin gamitin yung gilid ng kutsilyo o pwede yung puwitan ng kutsilyo rin. Or kung may almeres kayo, syempre pwede nyo gamitin yan para pandikdik. Yan, so crush ko lang ng bahagya, tapos hihiwain ko lang ito. Yan. Pagdating naman sa luya, pwede natin itong i-julienne o yung hinihiwa into matchstick pieces o pwede natin itong i-mince o yung hinihiwa ng maliliit na peraso. Hiwain lang natin sa gilid ng ganyan. Tapos ninipisan lang natin yung paghiwa para mas okay. Gagamit din pala ako dito ng Thai chili para may konting anghang lang. Pero yung Thai chili natin ay optional ingredient. So gamitin nyo lang kung gusto niyo ng anghang. Kung ayaw nyo naman, wag na, tama na yung paminta. So ito, 3 peraso lang yung gagamitin ko. Hindi ko na i-chop yan. So ready na to, itatabi lang natin. Yan, pinagsama ko na yung bawang, sibuyas at luya para pag ginisa natin, isang lagayan na lang, okay na. Antayin ko na lang na matapos na yung pag-steam dun sa crab. At pagkatapos, mag-umpisa na tayo magluto. Nasa 10 minutes na tayo nagsisteam, so 2 minuto na lang, ready na yon. Ihanda ko na muna tong ating gata. At ang gamit ko dito ay yung Knorr ginataang gulay recipe mix. Hinahalo ko lang to sa tubig. Ugupitin ko lang muna to. At ididiretso ko na itong ilagay sa tap water. So yung tubig natin, room temperature lang, okay na to.
Sisimutin lang natin mabuti. At hahaluin ko lang hanggang sa ma-dilute na to ng tuluyan. Hinahalo ko tong Knorr ginataang gulay recipe mix sa tubig para nang sa ganun hindi na tayo mahirapan pa maghalo habang nagluluto. Dahil dito pa lang ready na kagad yung ating gata in liquid form. At gumagamit ako ng ingredient na to dahil napakalasa na nito. Sa totoo lang hindi na nga natin kailangan mag-isa pa ng bawang, sibuyas at luya dahil kumpleto na yung lasa dito. Gusto ko lang na mas maging malasa pa yung ating lulutuin. Kaya tayo gagamit ng ating mga aromatics. So ayan, sigurado na tayo na nahalo natin lahat ng mga ingredients, na dilute na ng tuluyan yung powder. So okay na to. At tamang-tama, kakatapos lang ma-steam ng alimasag. So, pwede na tayong mag-umpisang magluto. Makaraan ng 12 minutes na pag-steam. Ready na to. Itatabi ko lang yung 3 piraso na gagamitin natin para sa ating recipe. Yung iba naman, ipapa-cool down ko lang. At pagkatapos ay ilalagay ko lang sa isang freezer bag. At i-freeze ko na. Pwede ko itong magamit ng up to 2 weeks. Ngayong ready na tong ating alimasag. Na-steam na natin ito ng 12 minutes ha. Kumbaga partially cooked pa lang to. Pwede na tayong magluto. So yung ibang alimasag, nilagay ko na sa freezer. Napa-cool down ko na kasi. Nilagay ko lang sa freezer bag. Nagpapainit lang ako dito ng wok. At maglalagay lang tayo ng mantika. Magigisa lang tayo. So, igigisa natin yung sibuyas, bawang, pati na rin yung luya. Antayin lang natin na uminit itong mantika. Simutin ko lang. At, ito na. So, igigisa ko lang ito hanggang sa lumambot na yung sibuyas. At yan, wala pa nga tayo sa kalagitnaan, nag-uumpisa nang bumango itong mga ingredients na to. At yan ang dahilan kung bakit tinatawag ito na aromatics. Specifically itong grupo na to. Bawang, sibuyas at luya. Wow. Talaga namang nagpapasarap at nagpapabango sa ating mga lutuin. Ilalagay ko na rin yung sili. Itutuloy ko lang yung pag-isa hanggang lumambot na yung sibuyas ng tuluyan. Ayan, so at this point, tingin ko okay na to. Hindi na natin kailangan pang ipa-brown yung bawang. So tamang-tama lang. At yung sibuyas malambot na rin. Kukunin na natin itong ating gata. Ito yung mixture kanina ng Knorr ginataang gulay recipe mix sa tubig. At ibubuhos ko lang diretso dito. Yun. Ang sarap talaga ng ginataan, ano? Isa ito sa mga paborito ko rin ng mga dishes, ginataan. Actually, hindi lang ginataang alimasag. Iba't ibang klase ng ginataan. Isa sa mga gusto ko yung ginataang manok. Yan, paborito ko yan. Siyempre, laing, panalo at Bicol Express rin. Kayo ba? Gusto nyo rin ba ng ginataan? Baka naman pwedeng paki-comment kung saan ang location ninyo at kung ano yung paborito ninyong ginataan dish. Papabayaan ko lang itong kumulo. Kaya tatakpan ko lang muna yung ating wok. Sa oras na kumulo na, ang ginagawa ko, pinapabayaan ko pa na kumulo lalo itong ating liquid para lalong kumapit yung lasa ng bawang, sibuyas, pati na ng luya at yung anghang ng sili dun sa gata. At this point, okay na to. Tatanggalin ko lang muna yung takip at ayan. Ang ganda ng pagkakakulo. Hahaluin ko lang muna. At this point, ay ilalagay ko na yung alimasag. Isa-isa na natin. Gaya nga ng sabi ko kanina, ito'y partially cooked pa lang. Kumbaga, in-steam lang natin ito ng kalahati. Para nang sa ganon, hindi kagad masira yung iba na nilagay natin sa freezer. Kaya ito, pwede pa natin itong pakuluan mabuti. At ang maganda dyan, kapag pinapakuluan natin itong alimasag sa gata, kumakapit din yung lasa ng alimasag, kaya mas nagiging malasa itong ating niluluto. At isasama ko na rin dito itong mga kalabasa. Dahil nga medyo matagal pakuluan itong kalabasa kumpara sa sitaw. Uunahin muna natin. So hindi na natin ito tatakpan eh. Pabayaan lang natin na kumuluto ng walang takip. Para mag-evaporate yung gata. Mas masarap yan eh kapag medyo may pagkamalapot ng konti yung gata.
Malasang malasa. Siguraduhin lang natin na nakalubog na sa liquid yung kalabasa para talagang maluto itong mabuti. Itutuloy ko lang ang pagluto dito ng 5 minutes at pagkatapos ilalagay ko na yung sitaw. At once na malagay na natin yung sitaw, pwede na natin itong timplahan kung kinakailangan lang. Yan, binabaliktad ko lang muna lahat. Sandali lang. Tapos ilalagay ko na yung sitaw. At i-check ko lang muna tong kalabasa. Kung luto na ba o hindi pa. Or kung malambot na ba o hindi pa. So, tamang-tama lang yung pagkakalambot. Hindi pa siya sobrang lambot. Kaya, ito yung tamang pagkakataon para mailagay naman natin yung sitaw at maluluto pa natin itong mabuti. Babaliktad ko lang ulit itong alimasag. So, ito na yung sitaw. Haluin lang natin. Kailangan din yung sitaw nakasubmerge sa liquid para maluto ito mabuti. So, i-distribute lang natin at ilalagay natin doon sa ilalim. And at this point, hindi ko na muna to papabayaang maluto ng bukas. So, kailangan takpan natin. Tapos, lulutuin ko lang ito ng mga 7 to 8 minutes. And after that, titikman ko lang para malaman natin kung kailangan pa ba natin itong timplahan. Iyon. Mukha namang okay na. Hahaluin ko lang muna. At mukhang malambot na rin yung kalabasa. Para sigurado, sasampulan uli natin. Kuha tayo ng isang piraso kahit pa mainit. Okay lang. Sakto. Maglalagay lang ako ng ground black pepper. At ito, nagdik-dik na ako kanina. Iba pa rin talaga kapag medyo marami yung paminta sa ginataan. Para sa akin lang naman, ano. So, kung kayo ba mahilig din sa paminta pagdating sa ginataan, paki-comment naman. Minsan gaano ba karami yung paminta na nilalagay ninyo? Kanya-kanya kasi tayo ng preference eh. So yan, nahaluin ko lang. Yan ang bangunan, amoy ko na yung fresh na paminta. Babalik na rin ko rin tong alimasag. Uli. Dahil yung ibang paminta na dun sa ibabaw niya, gusto ko mahalo to mabuti. Yan, so ready na to. Lulutuin ko lang to ng mga 1 minuto pa siguro, or mga 40 seconds. At pagkatapos, ililipat ko lang ito sa isang serving plate. I-serve na natin. Ang ganda oh. Ang sarap nito. Mapapalaban na naman tayo. Sabi ko pa naman, babawasan ko na yung pagkain ko ng kanin. Kanina pa ako nananakam para dito, kaya tikman na natin. Titikman muna natin yung gulay. Ang ganda ng pagkakadurog ng kalabasa. Ang sarap. Napaka-creamy. Malasang malasa yung ating gata. Kahit yung kalabasa lang at yung sitaw, okay na eh. Itong alimango naman, or alimasag. Magkaiba kasi yung alimango at alimasag eh. Buksan na muna natin to. Check ko lang. Ano kaya yung itsura? Sana may aligay, no? Ito na. Wow! Tingnan nyo yan. Kakasabi ko lang. Meron na agad. Yan. Wala ko ng kutsilyo. Pag ganito, gusto ko agad kunin yung aligay eh. Ang sarap nito. Pero konti lang ha. Dahil
mayayari tayo dito sa kolesterol. Titikman lang natin. Oh my God, ang sarap. Oh my God, ano? Sarap eh. Wow. Ito talaga yung tipong kakamayin mo na eh. Galing ko lang ako. Para mas madali natin maihimay. Tapos, kakra ko na. Yan. Talo-talo na yan. Ayan yung aligi oh. Yung aligi yung orange hindi yung yellow. So, kunin ko aligi. Yan, marami ring meat itong alimasag. Hindi na ako makapagtiis. Promise ko hindi ako magkakanin, pero lalantakan ko to kasama ng gulay. Grabe. Masarap. Magpapaalam na muna ako sa inyo. Ubusin ko lang to. At maraming salamat sa inyo sa pag-load ng episode na to. Huwag kayong magsawa at sana abangan nyo pa yung ating susunod pang video. Okay? Hanggang sa muli guys. Bye!